Miss, excuse me. Nagutom ko bala. Pwede ko kapangayo. Wala ko di kwarta. Pwede ko kapangayo. Bisan tunga lang da. Gamay lang. Tuod kay hatag mo na sa akon. Ay, ano, ya ako Hindi, ikaw yun. Wala ka na karon. Ay. Ay, sige Thank you, sinungalan mo ga. Girl. Pila na edad mo? 17. Okay. Estudyante? Sa diin ka school? Pabatwa. Ay, very good si Pearl. Ano yung new purpose? Di rin nagkatubi? Nagiging makalang sila. Okay. Sige Thank you. Gida, thank you. Nagutom ko, abe. Salamat. Sino ni upod mo? Magurang. Magutod gali ka mo. So, si mama mo kag kamo? Basi gusto mo mag-greet si mo mga friends ga sa kabatuan. Nauya ka. Pero gatanaw ka man vlog. Sige.